Tatlong pamilya nasunugan ng bahay sa bayan ng Bautista. Para sa detalye alamin sa ulat ni Idol Aaron Navilgas. 104.7 IFM. Report! Tatlong pamilya ang nawalan ng tirahan matapos masunog ang isang bahay sa Sitio Batak, Barangay Villanueva, Bautista nitong Huwebes, Desyembre 4. Nagsimula ang sunog dakong alas 12:45 ng tanghali at napulan ng mga bombero makalipas ang 40 minuto. Tinatayang nasa 150,000 pesos ang halaga ng napinsala, kabilang ang pera at iba pang ari-arian ng mga residente. Kasalukuyang nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak ang mga apektadong pamilya. Agaran namang namahagi ng hygiene kits at family kits ang mga responder bilang paunang tulong habang patuloy na inimbestigahan ang sanhi ng sunog. Kasama mo sa IFM News Dugupan, Idol Aaron Navilgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.